Mga ipinagmamalaking prutas sa Mindanao, dinumog ng mga Pangasinense sa Lingayen, Pangasinan. Tunghayan sa report. Kasing hitik ng bunga ng Mindanao fruits ang dagsa ng mabisita sa Minda Fruit Festival sa Lingayen, Pangasinan. Mula pa sa iba't ibang probinsya at karatig lalawigan ang dumayo sa Minda Fruit Festival para bumili ng mga prutas gaya ng durian, mangustin, lansones at pomelo, mga ipinagmamalaking prutas ng Mindanao. Ilang oras lamang na nakadisplay sa lamesa, ubos na ang mga panindang prutas. Mula pa sa Bugalyon si Teacher Rowena, dumayo siya sa bayan para makabili at makatikim ng Minda Fruits. Medyo mura yung mga prices siguro. Okay naman ang mga prices. Namakyaw naman ang prutas si Bebe. Hindi na raw kasi niya kinakailangan pa magtungo sa Maynila o Mindanao para bumili ng mga paborito niyang prutas. Pag Mindanao, talagang masarap siya, iba siya. Ito ang unang pagkakataon na dinala ang Minda Fruits sa Pangasinan matapos ang matagumpay na Minda Fruits Festival sa lungsod ng Baguio. Layon daw ng Mindanao Development Authority na ipakilala ang mga ipinagmamalaking prutas ng Mindanao sa buong Pilipinas. Paano nyo pa malalamang hinog yan? Sabi sa pagka medyo ano na yung amoy niya na durian na talaga. So alam nila kung paano talaga maano yung durian. Plano ng lokal na pamahalaan ng Lingayen na magdala rin ng produkto ng bayan at Pangasinan sa Mindanao. Sa linggo, September 14, ang susunod na schedule ng Minda Fruit Festival sa bayan. Kasama si Wilson C. Ako si Joanne Punsoy, naghahatid ng Balitang Amyanan.